challenge. So, ngayon, ang gagawin natin ay mag-unbox tayo ng, sabi ng Smart ay bago daw to. So, ito ay LTE Advanced Pocket Wifi. So, ayan nga siya. Bago daw to, sabi nung sabi ng agent ko na nakausap namin sa Square to kanina. So, ayan. I-unbox natin to. Ito siya. I-unbox natin. Hindi ako sure kung maganda ba siya kasi hindi ko pa siya na-try. Pero, sabi naman daw, 2 times faster than old one na wifi nila. Yung pocket wifi na black. So, ito ngayon daw ay color-wise. So, i-unbox natin kung ano siya, kung anong mga nilalaman nito. So, syempre, unahin natin. So, ayan yung lalagyan. Powered by Smart. Then, unahin natin. Simple lang ito. So, kasi, i-unbox natin siya ngayon kasi gusto namin siyang gamitin. So, tingnan natin kung anong meron sa kanya. So, ayan medyo hirap-hirap yung tanggalin. Ano ba ito? Sure ba ito? Ganito. Okay. Wow. Ayan lang siya. So, ayan siya. Ayan. Ay, nasan ba? Ayan. So, ayan. So, this is color white. Ayan siya. Color white. So, naka-plastic pa siya kasi bago nga. Tingnan natin kung totoo. So, ayan yung itsura niya ng bago. Ayan o. 2 times faster than ordinary pocket wifi. So, the color is color white. Yung dati ay color black. So, ayan siya. Meron siyang battery. So, ayan yung kanyang, ayan siya. Ayan. So, ito yung kanyang battery. Ilalagay natin. Low-bat pa siguro ito siya. Pero na-testing to before binili. Ayan. So, syempre, meron siyang takip. Ayan. So, ayan yung takip niya. Wait lang. Baka di tayo marunong. Mali ata. Okay, so ayan siya. Sabi nung babae doon, may charger din siya syempre kasama, diba? Pero, ayan siya, naka-cover yung kanyang charging station. Ayan, nabubuksan natin yan siya. Ayan. Kanyang, So, ito daw ay, tingnan natin yung kanyang charger. Wait lang. So, ito siya. Ito yung kanyang adapter, at saka ito yung kanyang cord. Color white din. Pare silang white. Ayan. So, ayan. Naka-Type-C ang kanyang charger. Type-C. So, hindi siya katulad nung hindi siya pwede sa mga cellphone na hindi Type-C kasi mas malaki at saka basta iba siya. Ayan siya. So, masyadong malinis kasi color white. Then, ayan, isasaksak natin siya para malaman natin kung ito nga ba talaga ay totoong mas mabilis sa ordinary. And then, at higit sa lahat, meron siyang free na SIM card. Ayan, yung kanyang free na SIM card. Charing! Ayan siya. Free na SIM card, diba? So, siya. May free na daw to na load na, tingnan natin kung ano yung mga dito load. Basta sabi, naka-voucher siya ng 250. May load na to na 250. So, yun. Yun yung free load niya, 250. So, tingnan natin, basahin natin kung anong nilalaman ng LTE
Advanced Pocket Wifi. So, sabi dito, Smart Bro, what is LTE Advanced? Smart's LTE is fast. LTE-A. LTE-A is faster. Long-term evolution advanced LTE-A allows you to experience 2 to 3 times faster speeds than the regular LTE network, made possible by carrier aggregation. So, these features enables your device to combine multiple signals from different cell sites that result in an improved data experience. Now, you can enjoy blistering fast speeds perfect for streaming, gaming, surfing, and a lot more. So, ayun daw. So, mabilis nga daw to ng 2 to 3 times kumpara dun sa ordinary LTE. So, ayan, try natin. Experience is better on the smart apps. Check your balance and usage. Register to Giga Promos. Manage your account. So, ayan. Ang worth nito, alam nyo ba, ay katulad lang din ang presyo ng luma. So, this is $999 only. So, yun. Maganda nga naman. Saka medyo okay naman. So, try natin. Let's see if this will be working that good as good as they are what we call this, yung kanilang pinopromote sa atin. Kung talagang totoo. So, later malalaman natin to pag na-testing namin. Don't forget to like, share, and subscribe. This is Ma'am Leng. So, ayan, yung loob nito, yung meron siyang multi-cut SIM. Pwede siya sa regular, micro, at saka sa nano SIM. So, napakagandang pocket wifi ito siya. So, try nyo natin. Try nyo lang. Try natin ng sabay, I mean. So, alam kong iba dyan may ganito na. At ako ay first time ko gumamit nito. Kasi yung nagamit ko last time ay yung yung black. So, try natin to if this is really good. So, watch out! So, ayan, i-try natin siyang i-open. So, pipindutin lang itong gitna ito para sa switch. So, ayan na siya. Medyo, para siyang cellphone. Ayan na, para siyang cellphone. May nakalagay sa kanya, "Welcome to Smart Bro. Please wait." So, wait natin siya.